Yan po yung specs niya. So yung memory niya ito. Okay guys, welcome back. Ngayon mag-upgrade tayo nito, Predator. 32 gig daw natin to. So samahan nyo ako guys kung paano to i-upgrade. So process lang natin. May dalawa tayong memory. Shoutout nga pala sa Team Elite. So yung Team Elite, lagay natin tag 16 gig ang piraso nito. So sige, later yan box natin. Okay guys, una guys is kuha tayo ng cutter. Cut natin to. Oops. Okay na to. Yun. Tapos ito guys, iangat natin to. Yan yung Predator natin. Tapos lagay muna natin tong box niya dito. Nipis pala nito. Kita natin yung model mamaya. Oops. Ito na lang. Kala ko nipis. Hindi pala ito masyadong manipis. Nipis ng... So yun. Gawin natin to para makuha natin yung ayun. Lagyan muna natin to dito para yan. Yan. So yun guys, unang gawin natin is tanggalin natin yung screw as usual. Yan talaga yung unang gawin natin pag mag-upgrade tayo. Tapos na natin maranggal. Left natin daw. Sana yung buhay. Tigas mo ba di? So yun, ito lang yung entry point nya. Yun. Alright. So ito na yung kita natin. So mayroon siyang M.2 isa, mayroon din siyang dalawa yung slot nya. Tapos dito may 1 tera siya. So ngayon upgrade natin to, kunin natin to memory. Yan. 8 GB. Papalitan natin ng dalawang 16. So paghawak ng RAM is ganito talaga dapat. Hindi natin to ihawakan yung Aywan. yan. Ito na yung RAM. Oops. Ito na yung RAM nya. Isang RAM. Lagyan natin to dito. So yan. Tapos palit natin to dito. Yun. Palit isa dito. Tapos palit natin to. Tapos salpak natin dito.
dagan dari ng motor lawan. Dagan sa dili siya rin. Yun, tapos na. So, ito. So, balik natin ang cover. Pagkatapos natin ibalik, set up natin to. Okay na nang kan be kana. Sa sinta. Ha? Sa sinta. Smart na siya bro. Wagan. Ay, wala pa na. Bago pa man. Pag ito na, mga lagan ng layo. So, yun guys. Gatos yung Lagay. gatos. Nakalit natin yung mga screw. Gatos yun. Yun, tapos na natin balik lahat. So, try natin. So, yun guys. Try na natin. Kung makita ba natin yung Ubuti ko lang butin. Natara ubuti ko lang din. Ulang alay ka. Ben, okay na ito monitor to. yun, display na mga kamaguhan. Slick may nakakuha na to. Yun. Tanggalin natin itong cellphone. So, ayan guys. Ayan guys. Yan po yung specs niya. So, yung memory niya, Commonwealth to, ito, opisina sa supervisor. 32 gig. So, okay na to. So, format na lang natin to. So, sige. Ganun lang po yung mag-upgrade ng memory dito sa bagong laptop. So, gawin natin. Set up muna natin to. At sige. See you next video na naman. Bye-bye.